Alright, magandang Saturday morning sa lahat ng mga delivers natin. And sa first time po tayo mapanood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. Alright, so kahapon nag-vlog tayo about sa mga 30 years old pataas. So may warning tayo. Kung ano yun, balikan nyo na lang, reviewin nyo ang aking mga vlogs. And ngayon naman ay siyam na paalaala, reminder, so sa lahat ng mga 40 years old pataas. Alright? So, by the way, nasa ano tayo ngayon, papunta tayo ng SM North. Mag-coach tayo ng isang engineer. And may meeting tayo with my... Meron na tayo ngayong ano, nag-hire na tayo ng image consultant. Plus, social media manager talaga. Magmamanage sa ating FB. Plus head ng ating staff, yeah. And isa pang member ng GDS Corporate Training. Yeah, so expanding na talaga tayo. So wala na makakapigil sa ating pagyaman. Joke lang po. Alright, so siyam na bagay na reminder sa lahat ng mga 40 years old pataas. Number 1, unang-una, at 40 dapat may coach ka na. Okay? Alam nyo, kanina kausap ko yung kapatid ko. Sabi niya, marami ka ng itinuturo na iba sa dati mo tinuturo. Ganun talaga, as we grow old, okay, as we learn more, nag-iiba yung mga paradigm natin. So dati, di ba, sabi ko, huwag kang mag-coach kasi sa akin binabayad mo. Pero I just realized, wala mong mali kung, walang masama kung magbago ka ng pag-iisip, di ba? Sabi nga, di ba, only fools do not change their mind. So, para sa akin kasi ang kotse, ang dami niyang, ano tawag dito, implications sa buhay mo. Okay, so number 1, pag may kotse ka, status symbol din naman yan aside from that. Second, you are building, part of building your brand, di ba? Parang ako dati, nag-jeep ako, kinantsawan pa ako nung isang tao. Astig-astig ka sa Facebook, tapos naka-jeep ka lang pala. So, mula ano, sabi ko, bibili ako ng kotse ko. Ayan, bumili tayo ng kotse. And it gives you freedom. Freedom na ikaw lang yung nakakaramdam nun kung anong feeling. And to feel that freedom, mag-kotse ka. Okay? So, bumili ka ng kotse. I'm sure, but at 40, kaya mo na yan. Okay? At 40, pag hindi mo pa kayang bili ng kotse, kahit installment, there's something wrong. There's something wrong. Sa haba ng journey mo, kasi nag-college ka ng 20, 21, 20 years in. 20 years sa career mo, 20 years sa negosyo mo, hindi pa ba kayo mag-kotse? Kung hindi mo pa kaya, there's something wrong. Ko-coach kita. Message mo ako. I do online personal coaching. 0939-525-4311 or sa aking FB page, Dr. Gigi Sunga. Okay, next. Second, dapat ang career mo ay managerial na. So, hindi pwedeng nasa rank and file ka pa rin at 40. Imagine, 20 years ka nagtatrabaho, doon pa din. So, hindi pwede yon. May kulang pag ganon. May kulang na effort or... Basta, okay? So, kaya kailangan i-review mo yung career mo, tinan mo kung what went wrong, anong mali, ba't hindi ka na po-promote, diba? At 40, at 20 years working, 23 years. So, at 20 years or 19 years na nagtatrabaho ka, may konting mali. So, kailangan mag-review ka, okay? And third, at 40, dapat meron ka ng negosyo. Okay? Kahit e-commerce business lang. What is e-commerce business? We're doing online coaching for that. Okay? So, message ka lang sa akin. Ang dami. Pag sinabi natin e-commerce business, ano yan? Pwedeng, basta it involves internet. That's e-commerce. Kung online selling yan, dropshipping, we're doing, ayun na, sabi ko, nag-tutor kami dyan. Website man yan, YouTube man yan. So, anything at 40, dapat meron ka na. Okay? Kahapon I was talking to one of my delivers. Sabi ko, nag-usap kami about sa YouTube channel. Anong nagagawa ng YouTube channel sa buhay mo? Sabi ko, nagiging mas matured ka pag meron kang YouTube channel. Kasi ang isip mo napupunta na sa anong sulat mong content. Wala nang sayang na time. Wala nang sayang na moment. So, hindi ka na naghahabol sa mga masasamang bagay. Diba? So, yan yun. Okay. And number 4, na dapat meron ka at age 40. Don't forget, dapat may health card ka. Paulit-ulit ko sinasabi to. Ang 40 years old kasi is prone na tayo sa mga sakit-sakit. Alam nyo ngayon, ang dami kong sakit na naranasan na hindi ko nararanas nung when I was young. Dati ako po ay varsity player and I'm a captain ball. So, kaya ko tumakbo, maglaro, maghapon. It's okay with me. Pero ngayon,
Pag-akyat pa lang ng second floor, hirap na ako. Like kahapon, nag-inspect ako ng mga classrooms namin. Sa fourth floor, hirap na ako umakyat. Diba? So health card. So kung paano, merong IMG Kaiser. So message lang kayo kung paano. Kumuha din po ako niya last year. Meron akong card ngayon sa company, pero sabi ko nga, pag naiwalay tayo sa company, mawawala na yung benefit natin na yan. Kasi benefit lang yan eh. Hindi naman yan, ikaw nagbabayad yan, diba? So, kumuha ka na. Mag-message ka sa akin, diba? Para i-connect kita. Like ako nga, meron kaming health card, pero kumuha pa rin ako ng Kaiser. Para naman sa in the long run, in the near future, may magamit tayo pag 50 ka na, check up, diba? So, madali nang magpatingin. Kasi napakalaking ng gastos talaga ng health. Kaya kailangan pinaghahandaan natin yan. Okay, at number 5, dapat meron ka. Siyempre, wala. Dapat may investment ka na. Kung sa 30 years old nga, nakakaya na wala ka investment, pag 40 ka pa. Diba? So, ano ba, Doc, yung mga investment? Ang dami. Corporate stocks, go to different banks. Pagpunta sa lahat ng bangko, sabi mo mag-invest ka, meron kang dalang 10,000, pwede na yan. Marami na yan. Okay? Just make sure hindi mababawasan ang capital. So, pwede tayong mag-online coaching for that. Okay? And, ano pa? Yan, so IMG din. Isayin mo na. IMG Mutual Funds and IMG Kaiser. Pwede na yan, di ba? So, pagsabayin mo na. Alright, and number 6. Number 6 na dapat meron ka pagka 40 years old ka ay meron kang isang advocacy. Yan. Meron kang isa man lang nako-contribute sa community na gusto mong gawin. Like, educating district children, di ba? Yan. So, alam nyo, doon nabuo yung I Can Change project. Una, I am green. Then ngayon, i-revive natin yung I Can Change project. It's a group na gusto kong makatulong sa lahat ng mga gustong mabago ang buhay. Kasi ako naniniwala that ang buhay natin, pwede mong baguhin yan, di ba? Pwedeng mabago ang buhay natin. So, hindi ka tayo for life na ganyan, di ba? Kung meron man tayong hindi mapagtagumpayan ng mga bagay sa buhay natin, kaya nating mapagtagumpayan yan. Yan I Can Change project. So, you can have your own advocacy. Pwede ka naman mag-tree planting. Pwede kang dumalo sa mga elderly once a year. Something like that na ginagawa mo na hindi ka nagpapabayad, for free lang siya, then naliligayahan ka helping other people. That's advocacy. Okay? So, advocacy mo na climate change, mabawasan man lang yung init natin, so conserving our environment. So, something like that. Okay? Kung ano yung gusto mong gawin sa kapwa mo, sa kapaligiran natin, sa society natin, it's okay. Alright? That's advocacy at 40. Dapat meron ka yan, ha? Meron ka man lang ipinaipaglaban. Yung inaayos man lang iniisip, di ba? Okay, number 7. Ito, wag din kalimutan. At 40, dapat may ministry ka sa buhay. So, that means, Bible study leader ka ba? Sunday school teacher ka ba? Nag-visitation ka? So, ano yung ginagawa mo? Diba? Ano yung ministry mo sa church para sa Panginoon, diba? Huwag nating kalimutan yan. Ito naman para kay Lord. Ano yung gusto mong ginagawa sa Panginoon? Kakanta ka ba? Choir director ka ba? That's your ministry. Doc G, wala pa. Start. Sabi nga ni sa Ecclesiastes, diba? Remember thy Creator in the days of thy youth. Diba? So, hanggang ngayong malakas tayo, huwag nating kalimutan ng Panginoon. Okay? And number 8, don't forget to have travel plan. So at 40 dapat may nadalo ka naman lang isang bansa, isang malayong probinsya sa Pilipinas, di ba? So maglista ka na. Ba't parang madilim po ata, no? Sorry hindi ko napansin. Okay, so yan. May travel plan ka na, saan ka pupunta ngayong December, sa summer. At least may napunta ka ng 2 places, di ba? At 40, kung wala pa, start planning for this. Kasi sabi nga ni Jackie Chan, parang nakita ko sa FB, yung pera na gagastusin mo, mababawi mo rin yan. Pero yung time, hindi mo na mababawi. Diba? Pagdating na araw, pag 50 na tayo, di ka na makasakay man lang. Hindi ka na makasakay man lang, paglakad-lakad ng malayo, so hindi ka na makapag-travel. Alright, I'm telling you that. Okay? Ngayon nga, at 40, magpo-46 na ako, this June 27. By the way, birthday month ko ngayon, ha? Happy birthday to me at 46 na. Yun, so yun nga, gusto ko na yung mag-travel itong December. May naka-line up ako, parang I think Malaysia tayo. Sa lahat ng mga taga-Malaysia, baka magkita tayo dyan, ha? Plan pa lang, pero ganun talaga. Announce natin, kung di matuloy, ganun talaga. Kung di tayo Malaysia, Korea, basta somewhere. Okay, basta alis tayo ng December, okay? And number 9 na dapat meron ka,
Sa bahay mo, lagi kang may at least 10,000 pesos cash. May cash ka sa wallet. Alam niyo, one time, I had a meeting with one person. Nakita ko yung wallet niya, daming tigi 1,000 talaga. Sin dami. Sabi ko, ala pa akong maraming pera noon. Hindi pa, I'm broke then. Sabi ko, gusto ko rin ng may ganong pera sa wallet. Kaya nung one time, binayaran ako ni YouTube, alam mo ginawa ko? Hindi ko siya ginastos. Pagkakuha ko sa Western, lagay ko lang sa wallet ko, nandun lang siya. So ngayon, yung pangarap kong maraming pera sa wallet ko, na hindi yung hirap na hirap ka pang kuhanin yung 500, yung 1,000, isa lang siya, di ba? Lonely 1,000, hindi na siya lonely 1,000, di ba? So, dapat may cash tayo. Kasi, iba din may cash kami. Okay lang na may credit. Ako, hindi ko binabawal ang credit card, Hindi ko binabawal yan. Pero ngayon, mas na-enjoy ko na yung debit card, Credit card, meron ka. Okay lang yan. Basta, kaya mo bayaran. Huwag ka suppress. Alam nyo, ako nga, ayaw ko talaga na. Pansin nyo, wala ako sinabi mag-ipon ka, wala. Mag-budget ka, wala. Hindi ko sinasabi yan. Hindi ko rin sinasabing, you get your own credit card, okay? Yun ang mga nagbabawal ng credit card. Okay lang sa kanila yon. Pero sa akin, basta i-manage mo na siya mabuti, kaya mo bayaran monthly, okay? Then try mo rin mag-debit card para hindi ka kinakabahan pag nagbayad ka. Dalawa, isang debit, isang credit. Di ba? You enjoy it. Pag nag-mall ka, wala kang worry, na-enjoy mo yung buhay. Kasi minsan ka lang mag-mall, dapat masaya ka. Like ko sinasabi, ang buhay natin, ang duties mo, maging successful and at the same time, to live a fulfilled life, a happy life, di ba? Alright, so, yan, Gilibers, sa lahat ng mga Gilibers natin, 40 years old, pataas. So, dapat may coach ka. At least, career mo, nasa managerial position. Meron kang business, like e-commerce, health card, investment, advocacy, ministry, travel plan, and cash sa wallet o sa bahay, okay? Alright, so, sa lahat ng gusto magpa-coach online, personal message ka lang. And if you want to advertise your business sa akin, gusto mo maging business partner kita, meron tayong mga ginagawa. Medyo natatagalan tayo mga Gilibers kasi antay ko pa inaayos But don't worry, one of these days, ilo-launch na rin yan. And happy birthday to me ng June 27. Alright, so thank you very much, Gilibers. Enjoy the rest of the day and see you SM North in 3 hours. Alright, so thank you very much, Gilibers. Enjoy the rest of the day and let's go, let's go.